Alam nyo ba noong unang panahon, naniniwala ang mga biologists na ang mga organelles ay nagpa-float freely sa loob ng ating cell. Later na lang na-realize na may network ng protein fibers na tinatag nating cytoskeleton na sumusuporta sa iba't ibang cellular structures ang important role ng cytoskeleton ng ating aalamin sa video lesson ito. Kasama ako si Sir Mario ang inyong virtual science teacher na magbabahagi ng makabuluhang kaalaman tungkol sa ating mundo. Kaya talika na, tuklasin natin ang mundo ng agham at teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media. Mahalagang tandaan na ang mga protein fibers ng ating cytoskeleton ay nagpo ng structural support at cellular motility. Ang cellular motility ay tumutukoy hindi lang sa locomotion o paggalaw ng cell, kasama na rin dito ang internal movements ng mga cellular structures tulad ng organelles. Ang activity na ito ay nangangailangan ng interaction ng motor proteins at mga fibers ng cytoskeleton. Ano kaya ang characteristics ng mga protein fibers ng ating cytoskeleton? May tatlong uri tayo ng fibers na bumubuo sa ating cytoskeleton. Ito ang microfilaments, intermediate filaments, at microtubules. Ang main difference ng tatlong ito ay ang kanilang thickness. Simulan natin pag-aralan ng cytoskeletal elements sa microfilaments. Ang microfilaments ay binubuo ng actin, isang uri ng globular proteins. Kaya tinatawag rin natin ang microfilaments bilang actin filaments. Ito ang pinakamalipis sa lahat ng cytoskeletal elements dahil umaabot lamang ng 7 nanometer ang thickness nito. Kahit manipis ang microfilaments, nagpoform sila ng 3-dimensional network na nakakatulong upang ma-maintain ang cell shape. Bukod pa riyan, worth noting rin na ang microfilaments ay nagdi-disassemble at reassemble every time na nagdi-divide ang cell. Involved nga rin pala ang actin filaments sa muscle contraction as well as paggalaw ng amoeba sa kanyang watery environment. Ang intermediate filaments naman ay binubuo ng supercoiled fibrous proteins na may thickness na aabot sa 10 nanometers. Ito ay nasa pagitan ng thickness ng microfilaments at microtubules. Nakakatulong ang intermediate filaments upang ma ang cell shape at core ang mga organelles tulad ng nucleus sa isang specific location sa loob ng ating cell. Hindi tulad ng microfilaments, ang mga intermediate filaments ay nananatiling permanent structures during cell division. Ang ating balat ay may layer ng dead skin cells na puno ng intermediate filaments na binubuo ng keratin fibers. Ang microtubules naman ay mga straight hollow tubes na binubuo ng globular proteins na tinatawag nating tubulin. During cell division, nare ang microtubules sa tulong narin ng mga microtubule organizing centers. Sa animal cells, nakapaloob sa organizing centers na ito ang structure na tinatawag nating centriole na involved naman sa movement ng chromosome. Mas bibigyan natin ng focus ang centriole once na aralin natin ang process ng cell division. Ang microtubules rin natin ay nagme-maintain ng cell shape as well as nagpo-provide ng tracks o daanan para sa mga organelles na may associated na motor proteins. Importante rin nating tandaan na ang microtubules ang main component ng locomotory structures tulad ng cilia at flagella. Ang role ng cytoskeleton sa movement ay very evident sa mga motile appendages o locomotory structures na nakaputrud o usli sa ilang uri ng cell. Ang mga proteins tulad ng paramecium ay nababalot ng maraming short locomotory structures na tinatawag nating cilia. Ito ang dahilan kung bakit ang grupo ng protease na ito ay tinatawag rin nating ciliated protease o ciliates. Sa ating katawan, may mga cells rin tayo na may cilia tulad na nakikita natin sa ating windpipe o trachea. Ginagamit ng cells na ito ang cleaning function ng cilia upang walisin ang mucus na may debris o dumi paalis sa ating lungs. Ang flagella naman ay isang uri rin ng locomotory structure na tumutulong sa pagpropel ng cell gamit ang isang undulating whip-like motion. May mga protease tayo na ginagamit ang flagella kaya sila ay tinatawag na flagellated protease. At karamihan ng animals at plants ay may flagellated sperm na ginagamit naman upang ma nito ang egg cell. Kung tutuusin, halos magkapareho lamang ang structure ng cilia at flagella. Pareho lang silang nababalutan ng extension ng plasma membrane ng isang cell. Bukod pa riyan, pareho rin silang may specific arrangement ng microtubule na 9+2 pattern na kung saan ito ay binubuo ng dalawang central microtubule na napapalibutan naman ang ring ng 9 pairs ng outer microtubule doublet. Ang ring na ito ay maintained ng dynein proteins, samantalang ang radial spokes naman at cross-linking proteins ang nagsisecure ng ring papunta sa central microtubule. Ang arrangement na ito ay nakakatulong para maging flexible ang cilia at flagella. Bilang review, Tandaan natin na mahalaga ang role na ginagampanan ng ating cytoskeleton. Binubuo ang cytoskeleton ng tatlong fibers, ang microfilaments, microtubules, at intermediate filaments, na mapag-iiba natin based sa thickness at sa structural components nito. Ang cytoskeletal fibers na ito ay important for cell shape maintenance and motility, as well as nagpapasilitate ito ng cell division. Ang cilia at flagellum ay ilan lamang sa mga locomotory structure na binubuo ng cytoskeletal elements ng microtubules. Muli, ako nga pala si Sir Mario ng inyong virtual science teacher at samahan niyo ako muli sa susunod nating paglalakbay sa mundo ng agham at teknolohiya dito lang sa PRISM o Program for Innovative Science Media.